Hi po! Happy day! Welcome to our channel. May i-share nga po pala akong bagong app na pwedeng pagkakitaan at ang maganda rito, ito po ay 100% free. Wala kang babayaran. Ang application na ito ay kilala sa pangalang Match365. Bago kayo magkakaroon ng Match365 account, kailangan nyo munang mag-register sa link na ibibigay ko sa description. Kung may Gmail man kayo, yun ang gamitin nyong pang-register. Siyempre, kapag tapos na kayong makapag-register, download nyo lang ang Match365 sa Play Store kung Android ang phone mo at App Store naman kung iOS ang gamit mong phone. Pwede kasi ang Match365 sa iOS at sa kahit anong Android phone. Ano po ba ang Match365? Ito po ay isang football community na may iba't ibang membro mula sa 100 bansa at may millions of fans sa larong football. Nagbibigay rin ito ng mga news about sa football community. Upang madaling gamitin ng mga bagong user, ang app na ito, may mga tutorial na makikita sa YouTube katulad ng ginagawa ko ngayon. Anong mabibigay ng Match365 sa inyo? Simple lang, mga magagandang topics na purong larong football. At syempre, mga news about the transfer of players to another team, and you can easily track the team you really love. Malalaman mo rin ang mga scores ng mga team na gustong-gusto mo kasi kapag in-game sila, makikita mo sa live score ng bawat kupunan. At syempre, kung bago ka sa environment na ito, may free prediction ka as a new user. Magbibigay sila ng 100 match coins. Ano po tayo makakapag-post at makakapag-comment? Syempre, mag-vote. Dito tayo pupunta. Yan po. Post. Biblurred ko na yan mamaya. Okay. Successful. Okay, post. Okay, may post was sent. Ngayon po, paano tayo mag-comment? So, punta tayo sa hot. Then, magko-comment tayo dito sa soccer. Okay, comment. Good. Thumbs up. Yan. Post, success. Yan po, nakapag-comment na po tayo. So, ang kailangan natin ay i-up vote. So, ayan po. May dalawa kasing vote, yung up and down. So, tapos ko na po siyang na-up vote. So ngayon, pupunta naman tayo sa paano mag-predict dito sa Match365. First po, click the fixtures, tapos itong hot. Dito mo makikita ang iba't ibang larong football na pwedeng ipipredict mo kung sino ang mananalo. May mga larong tapos na, ito po, mga tapos na po sila. Syempre, hindi mo na kailangan mag-predict doon. So, maghahanap tayo ng pwedeng ma-predict pa natin. Tingnan muna natin ang preview bago tayo mag-predict. So, sa preview muna natin. Nung nakaraang laro nila. Saan ba tayo magpipredict? So, sa Kingston tayo. Balik tayo sa BuzzFeed. Ito po yung kailangan mong pindutin. Predict. Okay, magpipredict tayo. Click natin to. Si Kingston. Tapos, 100 MC. 100 lang po yung ipipredict ko kasi baka maubos yung MC ko at hindi na ako makapaglaro. Yan po, successful na po. Yan po. Sana manalo ang Kingston para may dagdag akong 172 MC. So, paano bumili ng BTC dito? Syempre, kailangan mo ng maraming MC to convert into Bitcoin. So, ako nakapag-convert na ako ng 1,000 MC kaya may 0.0001 BTC na ako. Pero, kailangan siya ng 2,000 MC para ma-withdraw sa BTC account mo. Bakit kailangan 2,000 MC? Kasi ang 1,000 MC ay transaction fee. So, paano mag-deposit ng BTC dito? Pumunta ka lang sa BTC account mo at mag-deposit ka lang ng BTC dito sa Match365 para magkakaroon ka na ng MC. Ano mag-invite ng kakilala sa Match365? Simple lang, ibigay mo sa taong gusto mong matulungan ang iyong link. Gagawa ka o siya ng parang paghihikayat na sana sila rin ay gagawa ng account sa Match365 kasi dito pwede kang kumita ng mga MC sa pag-predict lang. Pwede mo ring sabihing optional lang ang pag-i-invite kasi sa pag-predict may kita ka na. Magpapahuli ka ba? Gawa ka na rin ng account mo at sabay-sabay tayong kikita. Sa ngayon kasi namimigay na sila ng $3 million. Hindi ka lang kikita, may matutulungan ka na, may matututunan ka pa sa larong football. Salamat po and happy good day. God bless.